Good day, Monetizers. It's me again. We're back with another video. And today we're going to talk about cross-posting. What is cross-posting? The benefits of cross-posting. The difference between cross-post and shared post. At kung paano gawin ang cross-posting. So, let's go! Bago ang lahat, ipapakilala ko muna ang sarili ko para matandaan niyo yung pangalan ko. Ako si Catherine, isang social media admin at content creator. Nandito ako para magbigay ng konting kaalaman tungkol sa pagmo-monetize ng social media accounts. So please follow us in Facebook and in YouTube at SMA. Ito na. Ano ang cross-posting? Bago ko ipaliwanag, magkukwento muna ako ng konti. Meron akong sinalihan na isang Facebook group tungkol sa Facebook ad breaks. So, lagi kong nababasa yung tungkol sa pagpa-plug. Sabi ko, ano yung plug? Kasi hindi ko pa siya naririnig noon. So, may mga nagpaliwanag naman. So, sabi ko, shared post. Shared post yung sinasabi nila. So, sabi ko, meron na ba sa inyong nakasubok mag-cross-posting? So, may iba na alam yung cross-posting, may iba rin na hindi alam. So, I decided na gumawa ng isang video tungkol sa cross-posting para ma-share ko din sa kanila. So, ito na nga yun. So, shout out sa mga nasa Facebook group ng Facebook ad breaks. So, ulit, ano ang cross-posting? Ang cross-posting ay isang paraan para makapag-post ng video sa iba't ibang pages. Yun lang yun. Para yung isang video, may post sa iba't ibang pages. Sa maraming pages. Okay. Ano ang benefits ng cross-posting? Una, may potential na tumaas ang video views mo. Kasi nga, maipopost siya hindi lang sa page mo, kundi sa mas maraming page. So, mas marami yung makakita ng video. At pangalawa, mas ginawang simple ang pag-share, ang pag-share ng mga video sa iba't ibang pages. Kasi noon, wala pang cross-posting. I-share mo lang, kung gusto mong i-share yung video mo, i-share mo as a link, di ba? Yung link ng post mo, i-share mo sa isa pang page, ganon. O kaya, kung gusto mo talaga, i-upload mo siya isa-isa sa iba-ibang page, mas matrabaho. So, ngayon, mas ginawang simple ni Facebook. Eto, pagkakaiba ng cross-posting at saka sharing. Gusto ko lang ipaliwanag. Ito po kumbaga, yung mga obserbasyon ko to. Sariling obserbasyon ko. Sa pagpo-post ko ng mga videos for how many years. So, itong nasa kanan, shared post siya. Kasi malalaman mo ang shared post eh. Malalaman mo kung shared ang isang post. Kasi makikita mo yung pinagmulan niyang page. Ito, katulad nito. Minsan nandun niya sa taas, di ba? So, makikita mo yung pinagmulan niyang page, so shared post yan. Sa cross-posted na post, hindi mo yun makikita. Tignan mo itong isa. Cross-posted video siya. So, hindi mo makikita yung pinagmulan niyang page. Hindi mo malalaman na cross-posted yung video. Bale na lang kung may watermark yung video, ganun. So, si Facebook, mas gusto ni Facebook yung originally uploaded
sa isang page ang isang video. Mas gusto niya yon kesa shared. Ayaw ni Facebook sa mga share. Kahit sa link, medyo alanganin si Facebook sa ganon. So, to reward yung mga nagko-cross-post o yung mga nag-upload ng mga original na video, mas binibigyan ni Facebook ng more reach. Mas maraming reach yung mga video o mga posts na originally uploaded. So, sa kaso ni cross-posted video, para siyang originally uploaded. So, kung makikita nyo dun sa dalawang example, mas malaki yung reach nitong isa, cross-posted video, kaysa dito sa shared video lang. Nasa 53,000 yung reach ng yung shared video, nasa 102,000 yung cross-posted video. So, I will just say it again, ito lang yung mga napapansin ko sa mga videos ko. Hindi ko alam sa iba kung ganun din ang nangyayari. Pero sa nakikita ko, at saka minsan sa mga nababasa ko rin, tungkol sa mga reach, sa mga metrics, Facebook metrics, parang ganun ang gusto ni Facebook. So, paano gawin ang cross-posting? So, tuturuan ko kayo kung paano gawin ang cross-posting. Pupunta tayo sa Facebook page ko. Okay, so ngayon nandito na tayo sa page ko, SMM Bits. So, i-demonstrate ko lang sa inyo kung paano gawin yung cross-posting. But, first of all, ganito yan. Bago ka makapag-cross-post at bago ma-cross-post yung video mo, kailangan meron kayong access sa isa't isa. So, parang bibigyan mo ng access, kung ikaw yung may-ari ng video, bibigyan mo ng access kung kaninong page mo siya i-cross-post, bibigyan mo ng access para ma-cross-post yung video. At yun ding kung saan i-cross-post yung video, magbibigay din siya ng access para makita yung video mo at ma-cross-post sa page niya. Okay? So, para gawin yan, pupunta ka sa settings. Sa settings ng page mo. Tapos pupunta ka sa cross-posting. Sa cross-posting, ilalagay mo yung name ng Facebook page kung saan mo i-cross-post. Tapos, kaya yung URL nung Facebook page. Pag nilagay mo na yan, magno-notify si Facebook sa kanya, dun sa page na nilagay mo. Magno-notify siya na, ayun nga, may gustong magpag-cross-post sa'yo, tatanggapin mo ba? So, pagtanggap niya, then, okay, pwede na kayong mag-cross-post sa isa't isa. So, meron lang akong pahabol no, nakalimutan kong sabihin kahapon. So, kung kayo ay admin o editor na nung mga pages kung saan kayo magko-cross-post, hindi nyo na kailangang gawin yung step na itinuro ko kanina. Kasi automatic na kayong makakapag-cross-post kahit hindi kayo bigyan. Kumbaga may access na talaga kayo nun kasi admin kayo at saka editor. So, yun lang. So, paano mag-cross-post? So, pupunta naman tayo ngayon sa Creator Studio. So, para doon sa may-ari ng video, ganito, bigyan ng access yung isang page para may cross-post yung video mo. So, create post, you upload the video,
Bawa ito. Then you put the details kung ano-ano. Sorry ha. Wala akong maisip. So, ilalagay mo yung details, title, description, tags. Tapos sa next one, dun sa publishing options, sa ito, make available to other pages. Hanapin mo dyan kung saan mo ilalagay yung kung kaninong page mo binigyan ng access. Kung sinong page ang binigyan mo ng access. Click mo lang, halimbawa, ito. Tapos i-publish mo. Okay? Tapos, yun na yun. Hayaan mo na siyang mag-publish sa sarili mong page. Para naman dun sa magko-cross-post ng video, ganito naman. Yung SMM Bits kasi wala siyang ibang page na nagko-cross-post. Kasi hindi pa siya malaki. So, gumamit ako ng ibang page. So, para makita mo yung mga videos na pwede mong i-cross-post, punta ka sa Content Library, Videos you can cross-post. Tapos dito, may 3 dot na yan. I-click mo lang yan, tapos cross-post video. Kung maraming page, meron niyang kung maraming page na pwede mag-cross-post ng video mo, meron siyang parang list. So, i-click mo lang kung ano dun yung page na gusto mo. Tapos, next. Tapos, publish. Kung i-schedule mo siya, i-schedule mo. Okay lang yun. Or, kung ipa-publish mo na siya ngayon, so, publish now. So, ganun lang. Ganun lang pagko-cross-posting. Madali lang. And, at the same time, pwede pang dumami yung views mo by cross-posting than sharing the post. So, yun ang tutorial natin for today. I hope may meron kayong natutunan. Please comment below kung may natutunan kayo o wala. And kung meron kayong mga question, ask them in the comments. At we will try to answer kung alam namin yung sagot. So, please follow us on Facebook and on YouTube at SMM Bits. And till our next video. Salamat!